Okay, so now we start with module 5. So this is the forensic examination of alteration. So ano ba yung alteration? This is any changes which give the document a different effect from that which is originally possessed. So ito ay kahit anong pagbabago na makikita sa isang document at kapag nagkaroon ng alteration, maiiba yung ibig sabihin ng document. Okay? So as a legal term, alteration means an act purposely done on an instrument by a party thereto or one beneficially interested therein which affects a change in the sense of or language of the instrument. Ay na nga. Mag-iiba yung ibig sabihin ng uh, instrument or ng document kapag nagkaroon ng alteration. It is distinguished from the spoliation of an instrument which is a change made accidentally or unintentionally or by one having no beneficial interest in the instrument. So, nagkaroon ng, for example, typographical error sa isang document. Pero hindi naman porket merong typo, ay iba na ang ibig sabihin ng document. Yun yung spoliation. Pero kapag alteration, maiiba yung ibig sabihin. Okay. Okay. So, spoliation does not invalidate the instrument. It does not invalidate the instrument. Kumbaga, legit pa rin siya. Valid, validate, valid pa rin siya. Or changes the rights and liabilities of the parties. If changes are made after execution of a document and without the consent of the other party, then such change is called fraudulent alteration. Kapag hindi alam ng isang partido na nagkaroon ng pagbabago. That's called fraudulent alteration. Identifying document alteration requires focus, attention to detail, and in some cases, forensic technology and assistance. Document alterations can occur in a number of forms, including erasures, water damage, charring, ink differentiation, and handwriting discrepancies. Documents are altered for various reasons, ranging from simple corrections. yun na nga, yung mga typographical errors, aayusin mo lang to intentional fraud or yung mag-iiba nga yung language ng document, mag-iiba yung ibig sabihin ng document. That's fraud. Alterations involving handwriting, erasures, and water damage are easy to spot but often require forensic equipment and expertise to fully analyze the cause or origin. Okay kinds of alteration. First is interlination. Kung mapapansin ninyo yung may arrow, tas may isiningit na words. Yun, interlination. sa pagitan nga. Kaya nga, interlination. Nasa pagitan ng mga linya. Ayan. This is one type of alteration. Another is superimposition. We were able to discuss this before. Ito, kung makikita ninyo, merong carbon carbon tracing. Tapos sinubukan na patungan ng ink pero hindi nga sasakto. Okay, that's superimposition. Another is erasure. This is the most common way to alter a document. So, yung dating 8, ginawang 3. Nari, ang utang niya, $812. Naging $312 na lang. Yung mga ganyan, di ba, naiba yung ibig sabihin. Um, so this is definitely an alteration. Sabi nga eh, 'di ba, nung una 812 dollars, tas naging 312 na. O kaya ito yung kita niya, yung original 312, pinalitan niya, ginawa niyang 812, eh dinadagdagan yung kinita niya. Yung mga ganyan, nag-iiba yung ibig sabihin. Merong um, effect. Okay? There are two types of erasures, physical or mechanical erasures and chemical erasures. Physical or mechanical erasures is the physical removal of writing. Okay, impressions or parts thereof may be accomplished by the abrasion of the surface of paper with the help of rubber eraser. Kapag uh, literal na nagbubura ka ng uh, sulat ng lapis, yung lead ginagamit mo ay rubber eraser or sharp instruments such as razor, blade, scalpel, knife, and others. As yung mga nakalagay sa pader, yung mga nakaukit, yung tinatapyas mo para maalis. That's also physical or mechanical erasure. Hindi lang yung pagbora sa ah uh, gamit ay rubber eraser. Okay. Another is chemical erasures. So these are those in which some chemicals are used to erase part of the document. Obviously, chemical erasure. May na chemical. So the chemical applications are usually strong oxidizing agents that conceal the ink by changing the properties of the colored substance. This may include acids or alkali as oxalic acid, potassium, permanganate. A microscopic examination of erasures may show discoloration or staining on the paper where the treatment was carried out. Ultraviolet lighting and infrared luminescence can also be used to reveal erased writing by highlighting invisible residues of the original ink left embedded in the paper. chemical tests should never be applied on the document itself. Kailangan kukuha ka lang ng sample. Okay, hindi ka mag didirekta doon sa question document mo kapag nagkakaroon ka ng na chemical tests. The better way is to punch out small dots of paper from the affected area in the help of a hypodermic needle and test them on microscopic slides. Lang yung pang-injection yon. Kagamitin mo yon. Pantusok lang para makakuha ka lang ng kapirasong sample mula doon sa affected area or doon sa questioned area. Okay, another type of alteration is obliteration. It is the process of writing over text with the intention of hiding or destroying the original information. Katulad nito. Ang original na nakalagay, watch out. Tapos, yan, ginuhit-guhitan niya ng ganyan. We call that obliteration. Pag, yan pagpatong. patong doon sa ink, doon sa na original na kasulat. To obliterate means to blot out so as not be readily or clearly readable. Para hindi raw masyadong uh, mabasa. This may be intentional or unintentional. Writing may be intentionally obliterated to render them indecipherable by covering or obscuring with marking, overwriting, blots of ink, or rubbing with pencil or carbon paper. So, pwede yung intentional or intentional daw. Parang may gusto ko talagang itago. Whether at the time the document was created or at a later date, obliteration made with the same ink used in the original is virtually impossible to recover. So, kung ano yung original na kasulat, at kapag ito ay inobliterate ng parehas na ink, for example, sa original na sulat ang ginamit ay pilot na ballpen. pen doon sa pinang obliterate ay pilot din na ballpen, same ink. So kahit magkaibang date yan, it is impossible to determine kung ano yung nakasulat doon. Okay, if a different ink was used to obliterate the text, illumination with alternative light sources may show differences in reflection or infrared luminescence which can be photographed. Pero kapag magkaiba ng ink, magkaiba ang pag-illuminate niyan. Okay? Kapag nilagyan mo ng, ginamitan mo ng uh, alternative light sources, makikita mo magkaiba yung pag-illuminate. So, for example, eto. Ayan. Don't tell the kapo. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung nakasulat. Hindi ko rin mabasa. Pero kung makikita nyo, merong, eto, medyo pa-white na siya, di ba? Tapos dito, medyo light gray. Eto yung inobliterate ibig sabihin magkaibang ink ang ginamit sa pag-obliterate niyan. Okay? Kahit na same day uh, sinulat at inobliterate kung magkaiba ng ink, makikita mo ang difference through alternative light sources, ALS. But, kung iisang ink lang or parehas na ink lang ang ginamit for writing, for the original writing and for the obliteration, it would be impossible to determine what is the original text. Next is indented writing. These are impressions of the original made in the next sheet of paper in a pad. Na discuss na natin to before, these indentions or impressions may be, may not be visible with the unaided eye, but can be viewed using an electrostatic detection apparatus or SDA. The SDA works by creating an invisible electrostatic image of indented writing, which is then visualized by the application. of charge positive toners. Ayan. Ito yung ESDA. The sensitive imaging process reacts to sites of microscopic damage to fibers at the surface of a document which have been created by abrasive interaction with overlaying surfaces during the act of handwriting. Yun nga yung mga pad papers, di ba? Pag nagsusulat ka sa taas, magkakaroon ng marka sa baba o yung bakat sa baba. <laughs> Okay, Yun yun, indented writing or second page writing Other kinds of alteration uh, So we have erasure, addition, yung maidadagdag ka, addition nga eh Substitution, uh, may aalisin kang page Tapos may ipapalit kang page, substitute, palit Interlinations or intercalations na pinakita natin kanina yung mga isiningit in between lines. Superimposition, may mga pinatong doon sa original text. Obliteration, kapag yun nga, block, block out. Masking, smeared, overwriting with black or opaque materials. And cancellation, to remove by cutting out or stamping lines across written matter to signify its omission. So, proof of alteration. Paano natin matutukoy kung meron talagang alteration? The following facts and circumstances tend to prove that an instrument has been altered. Instrument executed on other form than that normally used for the type of instrument it purports to be. Writing extending outside of boxes provided on form. 'Di ba? Usually pag forms may mga boxes. Kapag lagpas-lagpas daw doon. Cramped or squeezed appearance or portions of writing mga pinili pagkasyahin na mga sulat misspelling of words common to both disputed and non-disputed portions in one portion of the instrument and not in order peculiarities of composition which may identify portions of the instrument as the work of particular persons kumbaga may mga katangian yung sulat na to na kilala mo na hindi doon sa writer na yon at alam mo na uh, it belongs to someone else yun handwriting characteristics tending to identify the writer or show document to have been written by more than one person kumbaga mga characteristics sa isang document na alam mong uh, hindi nagtakasundo hindi nagkakatugma-tugma for example, magkaiba ng diacritics. E dapat iisa lang ang diacritics sa isang document, di ba? Ayun. Inks of different types used on different portions of instrument. Magkakaiba yung ink na ginamit. Yung iba yung ink sa first part, iba na naman yung ink sa last part. Variations in color, shading, and other characteristics of ink in different portions of instrument. Dun sa una, mukhang sulat ball pen. Dun sa dulo, mukhang sulat sign pen. Yun. Writing done after paper was folded. Of course, when you write, di mo muna a fold di ba? Magsusulat ka muna, mo kadalasan maitutupi. Use of blotter on some portions of the instrument and not on others. Sequence of strokes in writing. It may show certain words written before others. Erasure marks. Residual or prior writing type characteristics identifying portions of writing as products of different makes or models of machines. type characteristics peculiar to a particular machine which identify product of that machine. variations in all alignment of typewritten portions of instrument. it may show removal and replacement of paper in machine. opinions of persons familiar with handwriting of purported maker of instrument. or of a person suspected of altering it. Kung maalala din ninyo sa lecture natin nung mga unang panahon pa, uh, familiarity is accepted. Ay, alam ko, sulat yan ng anak ko. Yung mga ganon, uh, that's uh, proof of alteration. Arrangement between parties to, to instrument at variance with instrument as altered acts of parties inconsistent with belief in genuineness or validity of instrument as altered acts of parties inconsistent with belief in genuineness or validity of instrument as originally executed okay points to be considered in alteration all alteration must be countersigned alongside them so kung may papalitan ka talaga hindi nag hindi mo na iwasang magkamali, kailangan i-countersign mo. Pipirma ka doon sa tabi ng alteration. Always require a counter signature, not a mere counter initial. Pag sinabi kasing initial, as in yung initial lang ng names mo, kunyari ako, LGBTCC. Ganon. <laughs> hindi daw yon Dapat, actual mong pirma para ma-compare nila yon sa iba mong pirma. The counter signature must be in the same form as the main signature. Kasi maaaring magkakaiba ng pirma. Katulad ko, meron akong dalawang perma. Kung ano daw yung nasa main signature, yun din ang gagamitin mong counter signature sa mga documents kung nagkamali ka. The counter signature must be examined or verified separately from and as carefully as the main signature. So parehas lang ng pagtrato doon sa main signature. Okay? the three other parts of the check posting media, the date, The payee and the amount in words and figures must be examined in chronological systematic matters. So, this is for checks. Ganyan daw ang paraan ng pag-check ng check. Pag-examine -pag sa check eh. Yan, uh, kailangan chronological at systematic siya. Okay, that's for module 5.